Lagi, come on. Good morning mo sa kanan. O, karon kay nakalugar na sa ito, no? So, sorry kayo guys na lugay ko balik kay busy sa work, no? Si 6 to 6. So, lugay ko nakabalik ko kanta. So, naam ko'y friends, classmate na direct quiz, no? So, karon bigit ko kuhan guys, sorry kayo. So, shout out ko, no? Tanan sa akong classmate, no? Nila ni Owen Malingin, ni Romy Rosalina, Marlon Campos, Jeffrey Badayos, Rosil Gongo, si Ricardo Manggubat, James De La Piña, no? Sa tanan akong classmate. So, sa akong mga kauban sa sawok lang to, no? So, hello guys, no, good morning sa tanan. No. Akong classmate, no, friend ni nasa request, no, kanta ni Magsurban di ako. No. So, hindot mo ni idol Magsurban, no, makalingog. So, Kuya James De La Piña, o si Abay Ricardo Manggubat. So, bye. Kuya, tara. Mauna niya yung request ba no? So, nakahigayon na ko. Sorry kay tanan ha. Sorry kay tanan guys. Oh yeah, come on, no? Ilang request. Unang pagtanaw o sini. Oh yeah. Kung si Delphin Saldoa, no? Bay. Amping bay. Kuya James De La Piña, o bay. Ricardo Manggubat. Yara bay. Oh yeah, come on. This is John Lloyd on the mix. Yeah. Tinggalan ni atong salina kay dito sa dilunhas kang nahanag yung litra kunya pitong hatsikwa pumiluksos sa lakong bato vertigo gyud nga kulba akay milanit sa pistola unsay nakapunsab mo ang kami may atubang iyang napakapistola ako maoy itiunan kaming tanan sunod daw masinggan nahadlok ko nga maingo mikover os lingkuran lang nangabot katong mga indyan pabuto silang tanan may abot katong ilang dalan mga kabayo nagdagan ipusil nila gustong patyod ang tawing buhok isa mo katong damang kay simba ko singan Kuya Kamone sa Danloy on the Max Prepared by Delphin Saldoa, Kuya James De La Piña, by Ricardo Manggubat, only request by thank you. Pagtulong sa buto-buto mito'y hataw ako naulaw lang taon ko kay kitanaw mas mga tao dunay tuwing nagadagan diri kanamo ako bang mikulog ko sa kalisang basig ako hidam agan ikawas sa lingkuranan upakuli na lang nangita ako sa pultahan kasilyas na sudlan kasingit ako tabang kay ang noon na lang bahalat ng sukarap may karatil ako dagan unang pagtanaw ko sinilid ko come on. Thank you so much guys for listening and watching. Yeah.